nasod o ang kanimong ginahan ni buwan. Kani sila, naturally, ang nature o nabuo, kani sila mapahanap. Yan, ang resulta, ang nangan sila o nanganak. Anong nanganak sila? Hindi man tapos sila yung mapahanap. O may design sa nature sa ilang pagkababay, hindi sila mapahanap. Yung anong makahanap man? Pwede mo namin namin. Nanganak ay pag-uot sa Ginoo. Kaya Ginoo may tagiya sa nature. Karon panahon na ang tao na mo makatagiya sa nature. Giangko na ba? Mga aliskado na kay Testament. Ato na giangko ang nature. Unang kita na ikabuot kung sa'y ato nature. Ang babae ng gusto kayo mga anak, karoon panahon na, ilaykit. Aron ang iyang nature, mahimo, sterile. Ang babae na fertile kayo, imnan of pills. Aron din siya ma-fertile. Kita na ikabuot sa nature. Yan na siya babae na ang nature niya, dili mga injeksyonan sa o in vitro sana fertilization system ng sarawan kanang tissue babies bukso sa nato ang mamaplos ang dili mamaplos niya mamaplos patio sa ang iyang fertility kamo sama ni uban mo aning kabuang sa kalibutan na maunay mo angkot sa nature ilog na nato ikas Ginoo niyang kurmana o nagsunod mo sa Ginoo wala mong ting nagamit po mong bills nagamit po mong pundo nagmalay minsan mo nagayunin mo o nag-abortion mo. Karon na ba, matagpa sa record sa akong internet, itanaw na ito, few months ago, ang average abortion sa tibuok kalibutan kada tuig, pag-average of 50 million recorded abortions throughout the year since 1985. Ang sunana na 50 million ang bata ang ipamatay so sa tiyan. Kunya ang average na edad sa bata ang ipatay na sa 14 to 16 weeks old. Ano? Kabuang sa kalimutan ka mo. Yan ka mo, wag mo mapila ng kabuangan. Ang murang kita mo na mag-uos nature. Pwede ba mo kayo? Kumusta makikita nature ka ron? Isa kayo na mo, ang Ginoo. Isa na mo sa color sa iyong buhok. Naman na hindi natural na color at buhok. Isa mo yung buhok na. Ganang natural na color sa iyong naon. Isa mo yung buhok na. Ganang natural na color sa iyong kilay. Isa yung buhok na. Panamak ka na. Inaktahan na siya. Kung saan siya pagbuhok sa iyong para sa laki na mahimong babae, kunya ang babae na mahimong laki, mawalay pag-uot sa Ginoo. Isumpa ka na itong nature, ibutangan pa rin itong LGBTQ na genders. Araw na yun, makahimo ka sa atong pagumang na mag-same-sex marriage. Kung sa manipulasiya sa abuso sa kalibutan, pag-insulto sa Ginoo, pagpapakuwaw sa Ginoo, o paghingan sa Ginoo na wakay ayo. Ngayon, kanina style sa okay kayo. Okay kayo ng babae na mahimong laki, ang pamatsumatsu na yun. Okay kayo ng laki na magpakahimong babae, ang padakto na yun sa mga boobs. At pagbalik, mainan. Kapinan, miss,
Stop in there. Makailan ba? Dili pagtamay o dili pangoleksyon. Murespeto tayo pa siya sa disoriented sexual desires or nature or talagang sexual orientation. Pero kung ato na lang sa iyong usbol, natag sa Ginoo, ato na lang yun, ato Ginoon, ang ipilit sa Ginoo, usan na lang siya ka, panamas-tamas. Nining dumang ka na magdos na babae, doon ay negative na epekto ang usa. Sa unang pagbasa, si mama ni Samson, sa tuging istorya, ang iyang bata nalipay na namagdos ang iyang asawa. Pero si Zacarias, pagsulti sa anghel na mamagdos iyong asawa, iyang isupak kay dili madawat sa iyang nahuna na mausap ang sitwasyon. Ang iyang nature, iyang i-control ni Zacarias. Ang iyang utok mo nag-control sa nature. Ibaw siya ang iyang asawa, tiguang na tayo. Hasta siya, tiguang na tayo. Yan, dili pa yung mga anak ang iyang asawa naturally. Pag-inos akin, magmakro siya yung asawa. Iba siya, kung saan mo lang pagtuulan ko na? Katiguang sa mga asawa, katiguang na ko, tinuod ka na yung isulti. Mo rin ang dili kang tuho, maamang ka. Tanawan na nag-usap sa nature, maamang. Dili na sila kasangyaw sa tulong sa Ginoo. May sama ng pagsasabi. Ang Ginoo ay nagbuot ng Pilipina, ito yung buo. Usapan yung pagsakit naman na ngayon mo na magpiparihas dito sa Western na designs Ginoo, plan at pagilako. Usapan mo yung pagsakit ng Ginoo o nahatag Ginoo ng genital organs, ngayon mo na magpipasundaya na mura ng babae, maamang na ka. Usapan mo niya pagsakit na ito, isipare ng pare Philip Magbinyo na doon na ang pwede paanakan. Maamang sa ko. Di ba? Ito na ito, Pinoy. Huwag pa, kailangan ito. Pero kaya nabasa mo ron, kung na lang mo, dawat na lang mo sa nature, kagihimos, ginawa na ko na divine nature na I am a priest. Kaya ba puyok ka sa design sa Ginoo, sa plano sa Ginoo? Ikaduhang punto kay Saul, ang Ginoo kung mo paanak ka rin, pamagdos ka rin sa babae, mutulog ka rin ang kinabuhi sa tiyan sa babae, ang Ginoo na ay plano anang bataka para sa kaayuhan sa kalibutan. Sa unang pagbasa, ang plano sa Ginoo mamuluwas sa katawan sa Israel para ni Samson. Sa ikaduhang pagbasa, anong namagdos si Isabel, aron andamon ang dalan sa agihan sa Ginoo, andamon ang katawan para ulawat sa Ginoo, pagkanindot sa mga plano sa Ginoo. Kamo, ako, pagtulog sa nato sa tiyan sa pagkilikanan, na sa plano ng Ginoo. Yang kumusta ka rin ang plano sa Ginoo? Natuman ba niya sa iyong kinabuhi? Pamutan na ko ng imong lubad. Tingnan libaw ka sa plano sa Ginoo ng imong sistem. Libaw ka sa plano sa Ginoo. Pamutan na. Hindi ba ng lubad? Libaw ka sa plano sa Ginoo. Sige, lubad. Kung hindi ka ito sa ikaw, plano ng Ginoo na ito. Kanang tao, mawag ko sa plano sa Ginoo niya, karon madali na sa plano siya. Kung sa may plano sa Ginoo na ito, in general, na mahimot ang agent of salvation.
damnation. Sa'yo kami nasubayo. Kumusta ang nagkaroon? Kung saan may promote mo, sala o kaluwasan? Diba? Kusga. Sige, wag ka rin pumulpulan. Wag ka rin dugtan. Wag kayo likay-likayan. Wag kayo ibuwagan. Magpapang magkatawa, yung kaluwasan niya na ipirm na lewangin. Wag mo mapuyo-puyo ron. Wag mo mag-BMS, premarital sex. Sa mga hilong ng mga kulitan. Wag ka rin magsinging pag-ibitan, hubog ka, inom ka, sugal ka. Wag mo taya sa sweltres. Kanang manuto. Kaya nagtuo ka mo na yung salvation. Di ka manikas. Huwag ka mamakak. O, kaya kung ipang-isutan, pulos di sila makasala. Nya, kung kita, mutuman na sa lanos Ginoo, himuha karon ang imong kaugalingon na agent of salvation. Ikaw asawa, kung saan na nimo aron masave imong bana, madalag save imong pinagis imong yaw-yaw, ganang imong siging kusmod, ganang imong siging pangaway niya, ganang siging imong duda, mao may makaluwas niya. Ayaw rin, sige sa sulti sa pulos Ginoo, sige sa imong I love you very much. Yan ko naging mong bana, mulay kami na nakasuyok, na the more I love you. I love you more. Niya, inyo nang isulti. Kamu magiging kanan. Kanan yung kasigit kasaba, sige yaw-yaw sa mga anak, makasigit kaya. Ayaw eh. Sige, hindi yung anak ko. Nothing can change my love for you. You can always count on me. Sige yung mga anak. Yan ako sa mga anak. Kaya sige ninyong supak-supak sa inyong ginikanan. Kaya ninyong pagsimituwa ng computer. Makasave na sa inyong ginikanan. Kaya sige yung tanaw ng cellphone. Sige selfie-selfie. Yang upload. Yang munduro na sa kilalabok nila. Makakuha na. Makasave na sa inyong ginikanan. Sa inyong pamilya. Tubag, anak. Tubag ng tubag eh. Sabi, nagsulis ko sa limong dili. Ya, wala yung mata. Bunga. Ya, kaya akong pagwali ka rin. Kasi kami. Talago sa mga. Muna, ato na siya panon. Ato na siya pamalaluhan. Sa ano, nagtumang pagkakos planos Ginoo, agent pagkakos sa salvation or damnation. Hasta na natutuhan doon. Igulero ko sa inyo, sa inyo mga maglungan ka. Nga ang Lord, sa mga kasi, Ginoo, ayaw maglungan. Kaya kung hindi siya, kung kapatid ko ba, ngayon ka akong panalo, katuong pa. Sama, tuparan na kong balik sa bigla, makasave ka na Nyaming Ginoo, kasi, ahit ka. Antod mata mo, alas 12 ito. Kutoy kayo tiyan. Yang menimpan ano, sa magbabang dahil, tumo, magbalik ka kasi mana, tingnan man si Lord mo, yung kasave mo. Tingnan sa paana, hindi mo niya, baka siya wala. Ayaw sa tulo niya, ay Ginoo na yung tituruan. Diyan ka lang yung pagpasayaw ng yung ugangan, makasave ka na yun. Mengutang lagi betul, itu kayak kalau di pemangking yang bukan dapat ilmu ng kewan, sabi sa sila ni sige, luto dia spaghetti, akan itu sa bukan, jadi kasi Merry Christmas, di ba? Ikaw din mo ito, ikaw yan na sinama nila. Ngayon na nagsabi na nasgana siya sa kaya sige na ito, bukan na wala na usap mo niya yung panuay na po. Wala na masukong na putih tadi berita
ikabiyahan mo sa pag-ibig mo minuto. Wala ka na masuko. May mga ka, ay, sorry kayo, natinggan na change my love for you. Eh, talikoy mo yung pero matay ka. Ayaw ka na, nagkawa na sa no? Sige, katulog gusto mo kayong agents of the